Mabuhay! Welcome back to our channel. Yummy and cool. So, teachers, yung anong meron tayo ngayon? Meron tayong side dish, salmon curry. Actually po, kaya namin naisipang magmukbang kasi binigay lang ko ng neighbor na yung co-teacher niya. Natuwa ko kami, minukbang namin. Ang ganda po ng pag-plating. Oo. So, salmon curry is, cow means rice, kai means chicken. Chicken with rice. Yan. So, meron silang sauce. Puro chili ata yun, no? Oo. And then, may cucumber sa gilid. Ito, oh. Yan. Tapos, mainit-init na soup. Ito talagang the best na partner niyan dyan. Tapos meron tayong Siyempre. taluk. Okay, teacher. Isa na tayo. Pray muna tayo. In the name of Father, the Son, the Holy Spirit. Amen. For God, thank you so much for this blessing. Please us in Jesus' name. Amen. Kain na tayo. Ito yung ano nila, sausawa nila. Puro chili. Baka maano. Ito ko na ilagay. So, ito siya. Ito siya yung kumain. Ito, lagay dito. Yan. Ganyan po yan. Very famous dito yan sa Thailand. Di ba, teacher? Yan. Sarap. Tapos, meron ano? Ay, meron palang blood, ano? Chicken blood. Chicken blood. Nahin ko muna yung soup. Mainit-init pa to eh. Yung soup niya merong parang, ano ba to? Sayote, tsaka carrot. Ginger. Mushroom. Sarap, mainit-init pa. So, ito na. Sarap. Sige na, teacher. Share lang kami kasi isa lang dito. Pero maraming kanin po siya. As in. Hot. Yung rice kasi niluto. Fried rice. Kasama yung ano, chicken. Lagi ko try na order sa ano, sa school. Lunch namin na sarap. Sarap yung pag Ang galing niya magluto. Tap. Shout out to teacher Kanapak. Excuse me. Thank you. Marami kasi siya. Parang pang dalawang tao talaga. Yung rice, hindi siya plain rice Niluto siya kasama yung chicken. Parang biryani rice, no? Yung style. Merong ano. May lasa. Sarap. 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 Namiss ko to. Kasi dalawang buwan dito na nakakain sa restaurant. Kasi nga, bawal na mabasa na. Ngayon nagluto siya. Timing. Sarap. Side dish muna tayo ngayon. Next time mag-Filipino food kami, di ba, teacher? Sarap ng soup. Ako pag umi-order ako niya, talagang mamili ako ng soup. Tapos nilalagyan ko ng maanghang asili. Ito siya. May mushroom. May ginger. Sarap, maanghang. Panalo. Pwede siya mag-restaurant, Oo no? nga. Sobrang sarap. Pag umikot ka sa Bangkok, kahit dito, meron talagang ganito, no? Kasi yung typical na kinakain ng mga Pinoy, pag ayaw nila ng anghang, di ba? Basic ko siya. Chicken, rice lang. Tama. Peto.
Tapos merong cucumber na side dish dito. Ang anghang. Partner talaga. Blood. Sausaw ko. Sa maanghang. Ang daming sili, oh. Gawa. Parang sinabaw ko na rin. Ito naman yung may balat, oh. Sa taas. Sarap talaga. Yup. Cucumber. Galing niya magluto. Sili. Ganhanin. Ang dalawang tao. Naka-arrange talaga, parang sa restaurant. Kaya naisipan namin, magbangan dito. Sayang yung plating. Tama. Galing. Sarap. Sabaw is life. Aroy ma! Maraming makbakaw pang nakapadyan. So, maraming salamat. Nagpapawisan ako. Ang anghang, ang init ng sabaw, ang sarap. Wait lang po. So guys, pinakita lang mo namin yung binigay ni Teacher Tanapat. Sad to say home, may kumatok sa pinto. Unexpected po. So, thank you so much po. See you again next time.